MyPhone Senpai! MyPhone Senpai! Senpai. iPhone Senpai. Senpai. MyPhone Senpai! Wow! Yung Senpai. Good evening, guys. I'm Alex from TechnoClass.com, and you are watching The Big Time Show. It is Saturday, May 3rd, 2014, and the Big Time Show is a... Ano ba? Wait. Mali yung timing ko, ah. Medyo memoryado ko na yun, eh. The Big Time Show is a live tech discussion and podcast. At hindi ko alam kung may mga na-redirect dun sa lumang dun sa last week's show kasi nakalimutan ko i-edit yung yung watch page ko. So baka na-redirect sila dun sa luma. Sorry. But right now we are live. Today is Mayo na. Bukas is Star Wars. Oh, may the port be with you. Wow. Wow. Parang kaya suot ko to eh. Yeah. Oh, that's so good. Nagkataon lang. Hindi ko alam, pero nagkataon. So, magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po si Alex, and marami tayong pag-uusapan today, actually. Medyo marami akong siningit sa show. Actually, may tinanggal na ako. Hindi natin kinumpleto yung mga DTC quad cores, pero ano natin yun? Titirahin natin sandali. Titirahin natin. Nandito po kasama natin si Mr. Babaliktarin ko ng konti. Baliktarin ko sandali. Si Mr. Roel Blanca. Si Big Mac Daily. Good evening, sir. Hello, guys. I'm Roel Mark M. Blanca of The Rogue Writer, and don't forget to follow me on Twitter at Big Mac Daily. Yung. Hindi ka mahilig sa hindi ka mahilig sa, ano ba yung sa Jollibee? Yum. Maliit yung yum eh. Yung love ko to. Champ pala, champ. Champ. Champ! Yun. Champ. Katabi ni Sir Mark Blanca, si Mr. Nick Droid. How's it going, everybody? My name is Nick Droid. Okay, ginagaya ko na sa PewDiePie. Okay, I am Nico Guarte from Nick Droid Gazette and Jam Online. Don't forget to follow me on Twitter on I am Nick Droid, and then don't forget to visit my website at www.nickdroid.ga. Back to you, Alex. May the port be with you. Magandang gabi po sa inyong lahat. In an hour or so, May the 4th na. So, pwede nang wala akong kailangan meron akong prop na lightsaber something shit na hindi ako mahilig sa ganun eh. Sorry. So, kamusta po? Hello. Si JR Pamilsola sinasabi, first time to watch BTS live on my iPod Touch. Wow. iPod Touch. Yun. Anong edition ng iPod Touch mo, pare? Yung 5th? Ito ko yung 5th eh. Yung makulay. May parang may strap, may lalagyan ng strap. Kasi yun yung pinakamataas na spec ng iTouch. May mga galit tawagin siyang iTouch. So iPod Touch. Yeah. And then si Batuter sabi good evening. Si Rainer Lizada dyan, good evening mga ka-BTS. And then si The Technoclass nag-comment sabi such BTS. Hindi ko kilala kung sino yun. Sino yun? Alright, so marami tayong pag-uusapan tonight. Wow, tonight. This evening. Isa sa ating mga bagong phones na masyadong bright. Okay, isa sa ating mga bagong phones na pag-uusapan is the Kata M1. It's a 5.7-inch phablet ng Kata. Actually, I kind of like it. So it's a full HD phone na MediaTek Turbo. So pag-usapan natin yung performance niya mamaya kasi may mga kahit ako medyo duda sa performance niya, although may good points siya masasabi ko. And then actually marami tayong pag-uusapang mga labas na phones ng DTC, MyPhone, and may isa ring bagong brand. Oo, hindi ba may bagong brand na pinasok si si Novotech. Kasi si Novotech marami pinapasok na brands eh. Pinasok nila yung THL. Pinasok nila yung Oppo. Tama ba? Sa kanila din yung Oppo, di ba? Oo, sa kanila rin, bro. And then pinasok nila Zopo. Right? Dapat mag-request tayo, dapat ipasok na nila lahat ng lahat ng mga pasok nila yung OnePlus. OnePlus. Sunod 2 Plus.
Magiging ano siya. Ang hilig nila sa off-the-core. Yeah. So marami tayong pag-uusapan today. Ano na natin ang ating news of the world. News of the world. News of the world. White webs. Pero usually usually local brands sa pinag-uusapan natin kahit worldwide webs. Okay. Patayin na natin yung graphics. Alright. So, saan niyo gusto magsimula? Anong topic gusto niyo simulan? Let's see. Sa DTC. Unahin natin si Sa DTC? DTC. Okay. Sige. Siguro huli natin yung Kata M1. So maraming nilabas yung DTC. Actually, may event si DTC this coming week na medyo malayo sa amin. So gusto kong attendan kasi very interesting yung mga bagong DTC eh. Let's see here. Ito muna yung papakita ko. These are the ones na hindi natin pag-usapan. Ito lang yung tatamaan lang natin. So as you can see, meron silang bagong product line called the Hardcore Quadcore. Kailangan hardcore daw. So ang kasama nila dito is the GT17 Jupiter. Actually weird. Meron silang panibago pa dito. May iba pa sila dito Doon ako nagtataka. Kasi may HD silang GT17 something Jupiter. Anyway, this is 6990. Nakita mo, quad-core, QHD. Lahat sila QHD. This edition is 5.3 inch, 4.7 inch, and 5.9 inch na HD quad-core. Interesting yung mga designs niya. Yeah. Actually, ito hindi ba mukhang Hindi ba mukhang HTC One? Yung isa, almost. Pero hindi ko alam, totoo ba tong software buttons? Mahilig ako sa software button eh. Kasi naman. Mas maganda yung software yan. Well, technically gusto ko yung software buttons kasi mas malaki yung screen pero walang bezel. Di ba pag may physical button, may bezel. Yun nga lang, pag may software buttons, pag naglalaro ka ng games, usually may software buttons pa rin. So ang pag-uusapan natin, hahanapin ko lang yung graphics ito. Di ba nakita nyo kanina GT17 Jupiter din? Ito GT17 Jupiter Plus. This is the one na pag-usapan natin because this is HD na for 8000. So I think ito yung una nila, quad-core na HD, or at least in this price range. This is the DTC GT17A Jupiter Plus. Medyo mahaba lang talaga yung mga pangalan ng DTC, Yeah. Medyo mahirap big kasi. Totoo yan. The numbers kasi in letters Pero Jupiter Plus na lang, so as you can see, ito nga, 4.7 inch. Medyo gusto ko to kasi I like 4.7 inch screen size. Almost a big fan ako ng Apollo. Kasi 4.5 inch siya, sobrang sarap niyang gamitin. One-handed. Pero this one is the DTC GT17A Jupiter Plus. Yun, makita nyo. 7,990. So, it's not the cheapest HD quad. Pero it's a good looking phone, It's a good looking phone. Yeah, it looks pretty good. Medyo, tingnan mo talaga parang di ba hindi ba HTC yan? May kamukha Alas lahat ng mga designs. Di ba ultra pixel? May kamukha At least kung ayaw nyo ng ultra pixel, meron namang Jupiter Plus. Yeah. So ayan, makita natin. Android 4.2 Jelly Bean, 4.7 inch HD IPS display, so 720 yan. 13 megapixel rear, 3.2 front, quad-core 1.2 GHz processor, malamang MediaTek 6589. 1 GB RAM, 8 GB internal, 2,200 mAh battery, and then 9.3mm design. Ang hindi ko lang alam kung may micro SD. Medyo limitado ka dito kung walang micro SD, di ba? Yeah. Yeah, sa 8 GB. Hopefully may micro SD. Malalaman natin. But it looks pretty interesting, and I think this is the most competitive DTC phone in recent months. Ang feeling ko, ang pinaka gusto ko dito is design. Hopefully lang maganda yung interface kasi minsan sobrang customized ng DTC interface, di ba? Yes. Iba yung result. Natatawa ako dun sa mga una ko ni-review yung DTC. Yung GT2 ba yun or something, may HTC talaga na skin.
Oo, yung ano, Yeah. yung malakas sa May ano ka talaga, speaker. may HTC sense talaga eh. Pati yung widgets eh. Anyway, yun yung GT17A. Hopefully yan sa event nila this coming week. Marami tayong pag-uusap. Definitely mas marami tayong kalokohan next week. Yeah. Sumabasa ako ng comments dito, sabi ni May Lorenzo, late ako. Actually, hindi pa. Maga pa. Maga ka pa. Bago-bago. Sabi ni The po kami. Second Sai, sabi ni The Second Sai, may the fourth be with you. Don't forget the Revenge of the Fifth for all Star Wars fans out there. Good evening, BTS. Yun. Yun. Mas gusto ko Star Trek, pare. Pasensya. Trayer. Mapapaspak Hindi, ka mas gusto ko, alam ko magulo yung fiction ng ng Star Trek. Pero yung parang scientific basis ng mga things sa Star Trek mas gusto ko eh. Kasi parang i-explain nila lahat, warp drive, photon, ganon. Pero sa Star Wars minsan medyo magic stuff na yung sasabihin nila, di ba? Yeah, correct. No. I am locked. Sabi ni ZB de los Santos, wala si Jam Snow. Bakit Jam Snow? Jam Snow? Bakit snow? Sabi ni Ronilo Hasareno, good evening from Taytay, Rizal. Oy, good evening, guys. Sabi ni Raylan Rizada, yung BS Mobile, magpa-under nasa Novo 7 Tech para magka-exposure naman. Pero malakas ang tag dito. Maraming pinapasok yung Novo 7 eh. Hopefully magpasok sila ng ano. Ano pa ba yung hindi natin nakikitang brand? Basta yung OnePlus yung pinakamalaki. Nagagalit si Batutor, ang ingay daw ng background. Tinatanong ni Joseph Benji Chavez, tapos na po ba yung Rio Elite? Rio Elite? Ha? Rio Lite? Light po yan, guys. Hindi pa bro. Sabi ni JR Pamizola, mukha talagang HTC One, actually parang One M8. Wala nga lang nung camera, yung dual camera. Gusto ko makita. Hopefully makita ko siya sa Monday. And then maybe, well, hindi natin alam, baka meron tayong makitang unit. Well, hopefully, review, I don't know, hindi ako umasa. Mamaya bigyan tayo tag-iisa. Sabi ni Rizada, DTC doesn't arrange yung unit naming nila numerically. For example, yung GT18 Sparkle. Nag-show tayo ng Sparkle, di ba? Sparkle! Nila is just a dual-core phone while the likes of GT17 Jupiter na quad-core. Yeah, hindi ko rin naintindihan yung yung naming nila. GT5. Tinatanong ni Batuter kung dual SIM ba yan si DT17A. Yun ang hindi ko alam, actually. Teka lang, tingnan ko yung kodigo kung ano. Sabi dito sa kodigo ko, wala nakasulat. Sabi lang available mid-May. So parating this May. 2 weeks? 2 weeks from now? Ang naka-question mark dito kung yung micro SD talaga eh. Yun talaga yung kailangan ko malaman na yung micro SD. Kasi 8 gigabytes yan. Right? Yeah. Baka malimit ko sa 8 gig eh. Pero okay na yung 8 gigs. Pero kung bawasan mo, let's see, kung after nung system partitions and stuff, feeling ko may 6 gigs ka, right? So, meron natin 1 gig sa system. Mga 1 gig sa internal and then 5 sa extra or something like that. Yeah, yun yung maganda tanong, dual SIM. And then, hindi naman siguro siya bakal, pero mukha siyang may pagkabakal. Yun lang. And then there's a white version as you can see right there. Anyway, yun ang very interesting. Jupiter Plus, 47990. Nagiging competitive si Kuya DTC. Anyway, last refresh ng comments bago tayo lumipat ng topic. Siyempre kung may tanong pa kayo sa DTC, sabihin nyo lang. Pero baka next week, mas marami tayong pag-uusapan sa DTC. Or, baka MyPhone. MyPhone Senpai! Alright, so sabi ni JR Pamisola, DTC GT3. Ayun, GT3, yung mukhang HTC skin. Sabi ni Batuter, Jam Snow kasi sa Game of Thrones, bastardo ang mga snow. Tinatanong ni Frozen Throne, mga kuya, mag-antuto ba kayo ng MyPhone Rio Lite? Wala kaming Rio Lite eh. Titingnan natin next week.
Ano ba to? Paano ba to? Paano ko ba i-explain? So siguro yan, isabihin ko na rin. Si MyPhone Senpai noticed me. So dati sinasabi ko hindi kami pinapansin sa BTS ng MyPhone. Well, actually, sila Jam hindi pa rin pinapansin kasi sobrang ano. So, kinontak na po kami. Kinontak na po kami ng MyPhone, and then sabi ng MyPhone may darating na review units this Monday sa amin. Sa akin. Sa kanya lang, bro. Cross fingers, MyPhone Senpai noticed me. Yay! Yay! Hopefully may dumating na review unit ng MyPhone. So kung may review tayo ng MyPhone, baka MyPhone ang papakita natin on Saturday. Although, may event din yung MyPhone on Saturday na bala kong attendan. Ang problema lang paano ako mag-BTS. So pinaplano ko pa, ay na-arrange ko pa yung internet kung pwede akong mag-BTS dun sa venue. Kasi ang problema talaga doon, kahit may internet ka, basta pag mabagal, hindi pa rin pwede, di ba? Yep. Yeah. Ikaw pa naman server. Dadaling ko pa yung luma akong laptop na pagkabigat-bigat. So, Dinosaur. Good luck sa akin. Good luck sa akin. Pero, ang importante dyan, MyPhone Senpai noticed me. Yay! Hindi ko alam. Hindi ko alam kung paano natin gagawa ng paraan. So, makikipag-arrange ako. Hindi ko alam kung nandiyan si Jam. Baka kay Nico. Baka may ma-arrange tayong hangouts. Si Nico medyo marunong mag-manage ng hangouts. So baka kung kailangan natin i-set up, si Nico mag-set up ng hangouts and then mag-join na lang ako. But yun, so yun ang parang mini announcement natin. May MyPhone review units tayo parating, hopefully yung mga bago nilang phones. Kasi kung MyPhone Rio na original, sana yung new version kasi old version ng dito. And then yung may Infinity rin sila, so paglabanin natin yung Infinity, wow! Hindi ko alam. Paglabanin yung SKK. So, yun ang magpaplano pa kami for next week's show, pero may DTC event din, so titingnan natin kung may makukota yung DTC review units or something. Anyway, hanong kwento ko, pasensya na. So, DTC, very interesting. Lilipat na tayo ngayon bago magbabasa lang ako ng comments. Sabi ni Kin Carlo sa Legumba. Narinig ko na yung pangalan na yun before, sa Legumba. Baka nanood siya before. Inspired any DTC as HTC. Hindi ko alam kung ano yung sinasabi ni ZV Del Santo. Thank you for explaining, Captain Obvious. Sabi ni JP Garmay, wow, late na ako, much weak, such slow net. Toot! Kuya JP sinasabi ko lang baka si Kuya JP yung MyPhone ng MyPhone Center. Okay, sabi ni releases real bro pag KFC double down. Hindi ko gets. What? Little bro pang KFC double down. Ito nga lang baka double trouble. RBX Chris says Manny Senpai, hindi ko gets. Manny Senpai. Kay Jam wala daw kasi bastos siya. Yun, tama yun. Sabi ni Ronilo Hasareno, meron ba sa atin Zopo ZP1000? Next topic, masama nyo ang Jiayu brand. Gioni? Subukan natin, pero pag Jiayu. Try natin, pero minsan pag mahirap malabo mapasok sa Pilipinas, minsan ini-skip natin or pag mas likely na dumating sa Pilipinas, yun, ito-topic natin. Sabi ni JR Pamizola, maganda yung BTS during the MyPhone event. Tignan natin, kasi yung internet pare, yun ang tsaka isipin mo, yung laptop ko, ang 5 minutes lang yung baterya. So kailangan, dadaling ko yung laptop ko na pagkabigat-bigat, na pagkaluma-luma, kailangan maganda yung internet. Tapos, inisip ko kung ano yung dadaling ko microphone kasi medyo mahirap magdala ng setup dun eh. Anyway, ay po siya yung webcam ko. Let's go.
Sakit sa ulo. Oh my. Sabi ni RBX, wow, such infinity, much awesome. Okay, so that is the DTC GT17A Jupiter Plus. Lilipat na tayo. Ano ba gusto niyo topic? Kasi nasa ulo natin eh. Robert, your Gusto turn. na natin si try na natin si Kata. Kata. Yeah. Ayan. So next topic natin is the Kata M1. This is their very personally I think one of the best phablets na best specs. Bukod na lang siguro na ano siya, 6589 turbo na full HD. Siguro kung gamer ka baka hindi mo magustuhan to. Pero ako medyo nagugustuhan ko siya. Particularly because maganda yung display niya, 5.7 inch. Gusto ko yung design. Meron siya ng parang all black front na parang curved glass-ish. Hindi ko alam. Actually curved glass nga sa corners. I don't know kung nakikita niyo yun. And then yung design sa likod, hindi ko alam, may pagka-tablet. Parang ano lang Pagka-tablet kasi, ano siya eh. Well, ito na, yung back nito natatanggal. And then matitira itong parang corner ng camera dito with the speaker grill. There you go. Kata. And then, hindi naman siya sobrang kapal, hindi siya sobrang bigat. Pero ang laki ng baterya. 4,000 mAh. Sobrang matagal siya sa baterya. And then, bukod na lang siguro sa gaming. So, ang specs nito is 1.5 GHz quad-core MediaTek 6589 Turbo, 5.7-inch Full HD display 1080p, Android 4.2 Jelly Bean na walang skin. Sobrang stock. Oh my stock gosh. skin. Oh my Wow. My gosh. dick is hard. My dick is hard. My dick is so hard right now. Stock skin. Utang ina, yes. Wow. Yes. Touch Nexus. Nexus. Bad trip ako pag, Diyos ko naman, skin parang skin, ano ba? Who doesn't love stock UI? This is Honestly ako. Stock UI talaga ako. Yeah. Okay lang mag-skin or magano, pero bigyan mo naman ng choice yung user, di ba? Bigyan mo ng stock. Yeah. Yeah, diyan papasok sa Cyanogen mode. Yeah, exactly. Bigyan mo ng stock and then bayaan mo siyang magpalit ng skin niya, magpalit ng ROM, whatever, pero stock. Alien bro. Alam mo, the reason why gustong-gusto ko yung stock because, okay, normally may reklamo tayo sa Full HD na 6589 Turbo, di ba? Dahil medyo lag yung interface pa lang naglalag. Nandyan yung Cosmos Z ba yun? Yung Full HD na ano nila? And then yung MyPhone Iceberg Mini. Full HD sila na 6589 Turbo. And then lag yung interface. Because hirap sila dun sa Full HD. Pero ito, lag. Because stock interface. Yes. Sa akin bro, tingin ko dyan kasi sa customization ng mga icons. Parang doon nagkakaproblema eh. Parang may mga bugs na hindi nakikita. Hindi ko nga alam eh. Hindi ko alam eh. Pero ano to feeling ko, this is based on, ano ba doon? Nova Launcher. Yun kasi yung yung dating sa akin eh. Pero may sobrang stock kasi nung dating ng Nova Launcher sa original, yung original. Diba? Parang anyway, pag nasa interface ka lang, texting, calling, whatever, hindi mo mararamdaman na hirap yung 6589 Turbo processor. By the way, this has a 13 megapixel camera sa likod, 5 megapixel front. Mapakita ko yung yung pictures nun mamaya-maya. 2 gigabytes of RAM. So mayaman siya sa RAM. 16 gig ROM. So mayaman ka din sa internal storage. Plus may micro SD siya. 4,000 mAh battery. So hindi ko alam, feeling ko nagre-reklamo pa rin doon. Pero mataas na yung 4,000, sobrang. Diba? kasi nag-auto brightness eh. Oo. And then, yung speaker niya nandito, medyo interesting. Medyo malakas siya, hindi ko lang alam kung dahil sa speaker placement. And then, hindi ko alam kung kasama sa package, pero nakakatawa, meron silang window cover. Nakita niyo na to? Gumagana ba bro? Hindi, wala, fake lang siya. Joke lang.
Kala ko gumagana. Joke lang eh. Walang app na ano eh, na pinapa-under yung window cover eh. Nakakatawa nga eh. Ikaw ba? Ayan oh. Oh. Pero may magnet siya. Wala! Sayang, ang ganda pa naman yan kung gumagana. Hindi ko alam kung magkano yung window cover ko kasama, pero yun, nakakatawa lang. Eh, hindi ko na kinabit kasi tingnan naman apple green yung sa akin. Yung window cover niya pwede rin ano, yung alam mo yun yung naka-fold sa side para pwede mong itayo. Yan, ganyan. Anyway, yun yung window cover. I like the design. Isipin mo 5.7 inch, malaki na yung screen pero hindi mo ramdam kasi maganda yung design. Kaya nga And then yun na nga. Parang 5 inch lang. And then parang yun, curved sa sides, curved sa curved display. Wait lang. So i-next natin yung camera and then performance. Wait lang. So magbabasa ako ng comments. Whew. Okay. Nasa na yung comments sa last na binasa ko. Bro, may question lang ako dyan. Na-try mo na yung mga gamings, no? So far naman, hindi naman yung grabing lagi siya. Yun ang masasabi ko actually. So, na-try ko yung games sa mga dun sa Full HD na 6589 Turbo na skinned. Mas mabagal siya kaysa dito. This is smoother. Hindi as smooth as 720p na 6589 Turbo or 6589 or yung 6582 na 720. Huwag niyong subukan mag 1080 ng 6582 by the way. Hindi siya kasing smooth nun, pero it's smoother than the competing 6589 Turbo na 1080. Does that make sense? So kung i-compare mo sa ibang 6589 Turbo na 1080, ito yung pinakamabilis so far na nasubukan ko. Sabi ni Batuter, oo, maganda ang Jiayu. RBX Chris, anong kalokohan ng MyPhone ito? Ano yun? Ano yung sabihin niya? Alin yun? Event siguro. Events. Feeling ko baka naman ililigaw lang kami sa bundok, tapos ihuhulog kami sa bangin. Sabi ni JP Carmay, wala na naman si Kuya Jam. Wow, much weak Kuya Jam. Such cloud phone fanboy. Oo nga, wala pong pinapa-review sa cloud phone sa amin. Si Jam, parang araw-araw meron. Sabi ni, Batuter, ito na si Herbert Bautista na. Ano yung Chris Aquino? RBX Chris says, mukhang nagkakausuhan ang malalaking baterya. Yun ang maganda, pare. 4,000. Actually, hindi ko mahirap lang buksan yung likod. Pero nakakatakot yung size ng battery. Nakita niyo yung may picture ako nito sa sa BTS community eh. Yeah. Kinumpara mo pa sa mukha. Kasi laki ng MyPhone, ng nito. Okay. Ang laki. Grabe. Ano siya, di ba? Lithium ion ba siya? Alam ko lithium ion. Kasi kung lithium polymer, manipis lang yan eh. Manipis naman siya, mas manipis siya sa Nokia X, pero kasi laki niya yung battery. Pero grabe charging time bro. Mabilis naman yung charging time, although kasi ginamit ko yung 2100 mAh charger ko. Yung milliamp charger. Hindi ko mabuksan yung likod, sorry, hindi ko mabuksan. Alright, sabi ni RBX Chris, ano po bang masama sa stock UI kasi? Tama nga. Ang gusto lang kasi ng mga company is may sarili sila. Hindi magmukhang pare-pareho yung phones ng ibang brands sa brand nila. Diba? Yun lang ang gusto nila eh. Pero ang problema lang, nakaka-bad trip lang sa users kasi gusto... Yeah. Parang yung Nokia X lang eh, di ba? Lag yung keyboard. Oo. Di ba? Kung stock Android yun, walang lag yun. Walang lag yun. Walang lag yun. RBX Chris's tapos magkaka-MIUI MyUI na yung Kata. I think so. Pero ano yan, sa tingin mo ba built-in or I don't know. Anyway, so yun yung, wait, pictures pala. Kata M1. Maganda yung camera ng Kata M1 eh. Let's see. I would, kung out of 10, I would give it 8 point. Let's see, this is, screen share ako. Screen share. Saan napunta? Okay. Sorry, noob. Ako noob. Screen share.
Yun. Okay. So ito yung typical low light ko ng low light shot ko for testing. Oo. And then, malinaw naman siya, although may konting noise, may pagka-noise siya. Pero hindi siya blurred, hindi siya maputi, hindi siya foggy or whatever. Ang problema, medyo may noise na. Kasi sa mga phones na mabibigyan ko ng 10 points or 9 point something points, babasa mo pa itong yung nakasulat dito. Tama, di ba? Natatandaan niyo yun? Yeah. Pero dito medyo na siya, mahirap na siyang basahin. Pero klaro pa rin. Hindi siya yung parang hazy na. Kasi low light to eh. Next shot is, ito pagkain lang. Yun, Instagram. Yun, Instagram. Typical use. Pero tingnan mo, medyo kita mo pa yung kain. Yung talaga, medyo matutuwa ka pang i-Instagram yung pagkain. Marunong na mag-focus si Ginugutom naman ako. Ito wala lang random. Ito lang yung random sample ng front facing niya. Front facing ito pare. Wow. 5 megapixel front facing. Malinaw, di ba? Pati yung kulay, walang matingkayad eh. For selfie lords. Selfie Lord. Wala Selfie. si Selfie Lord. Ito, di ba, yung damit ko, kita mo pa eh. Yung yung streaks ng damit, yung di ba? Oh, kita mo, wow. Huwag niyong pagtawanan yung kwarto ko, magulo talaga dyan. It's normal. Alright, so yun ang camera ng Kata M1. Actually, hindi ko nahabol yung battery test ko sa kanya. Gusto kong battery test yung 4,000 mAh eh. Mabigat eh. Matindi eh. Pero, yun na nga. I like the phone. Except for, its gaming capabilities is not the best, but it's still pretty good. Mag-games tayo in just a bit. Pero yung specs niya, I really like those specs. Let's see. Anong gusto nyo? Pero siguro kung low settings siguro, well function siya eh, no? Or Yeah. Oh, may mga tanong dito. Wait lang. Ano ba mga tanong dito? NBA daw kung game test. Okay, naglo-load na. Ito, NBA. Meron pala akong game na naglo-load. Tama, hindi pa siya nagko-close ng game ko. Mga boss, ano mas maganda? MyUI o Cyanogen? Ako, patay tayo dyan. No. I think Nico. kung gusto mo kung gusto mo talaga yung ng UI mo is elegant, ka, MIUI ka. Pero kung hanap mo is performance, kasi dyan Yeah. ka. Ito yan. Cyanogen mo Kaya daw. nandiyan mo ako. Since customizable naman rin kung gusto mo maging elegant yung tignan ng UI mo. Yun ako. Kasi saka mo lang may-ari nun. Hindi, joke lang. Ito, tingnan nyo yun. Tingnan nyo yung NBA. May lag ba? May lag? Wala. Wala. May konti siyang frame skip pero hindi sobra. Sobrang, ito na yung smooth, kailangan magpasok ko ng bola. Ibiboy mo pa yan. Siguro ang bilis Wala na na. yan. Yeah. Full HD siya. Makikita niyo yung transitions, wala masyado. Doon lang siya medyo nag-frame skip, pansin ko. Yan. Okay, gaano ako, magpapalit ako ng game. Tingnan natin Asphalt 8. Hindi ko alam kung naka-load na or what. So talagang lahat sa lahat ng full HD siya yung medyo improved performance. I think hindi ko alam kung kung ano yung way paano nagtaas yung performance niya. It could be yung parang memory bus niya or something, I'm not sure. Or baka sa interface lang talaga, sa stock ROM talaga. Feeling ko combination of both. Kasi sobrang sobrang gusto ko ng stock interface. Wait, baliktad ba? Baliktad. Ito, binaba ko yung settings ng low. Para lang mawala yung frame skip, right? Yeah. Kasi hindi naman kaya ng most phones ito eh. Totoo lang eh. Uy, ito kaya to ng eh. Bababa mo yung settings. Pero I think usual naman for Snapdragon. Yeah. Hindi, Snapdragon yan eh. That's not even a competition. Can't even Compete naman sa MediaTek, bro. Yeah. Pero So, yung performance niya is pa rin sa MediaTek. performance niya is good enough. Pero hindi ko sasabihin best for gaming. I would say for gaming, I would give it 6 out of 10. Yun na lang yung sasabihin. 7 out of 10 maybe. Kung yung ibang 1080p na 6589 Turbo is 4 out of 10, this is 6 out of 10. Yun na sabi ni The Second Sai, pa-verify lang po sa M1, 9999 ang pre-order price na, di ba? May sinabi ba si Kata na price after pre-order duration? Yun ang di ba si Mark nandun din eh.
Ako. 11,999? Di ba? Yeah, 11,999. Medyo mabigat, pero knowing Kata, ganun talaga yung prices nila right? Yeah. Maganda man ang build nila. So yeah. Tapos na yung pre-order nila guys, nung April 30 pa. Tapos na ba? Okay. Yeah. Well, hopefully baba naman nila kahit 10,999 pa. 11,999. Ako basta yung Kata i3. Yeah, Kata i3 is pretty good. Ganda ng Kata i3. Na-update na ba siya? Kasi wala siyang micro SD installs dati. Yung M5. Yes. Kaya nag-ipibo yung sa kanya. I don't think na may update parang siguro. Pero ito, ang masasabi ko sa kanya, Kata M1, ay ang price is 11,999. Kung full price 11,999. I think medyo sulit siya. In terms of 5.7-inch Full HD screen, gusto ko yung size ng screen niya, malaking babayaran mo para doon. I like the 4,000 mAh battery, malaki din babayaran mo para lang magka 4,000 mAh. I like yung 2 gigs of RAM, 16 gigs of ROM. So kahit pag sama-samahin mo yun, kahit pa paano, umabot ka na ng 12 yun, diba? Plus yung 6589 turbo. Exactly. And yung size niya is not that, ito, kumpara natin siya sa MyPhone Rio. It's not that bad. It's not as unpocketable as a 6-incher na typical, diba? 5.7-inch, and then may notification LED siya sa taas. So yung price point niya, I think is reasonable. You can argue that you can buy octa-core at that price, pero normally yung octa-cores natin, bakit 2,000 mAh, diba? Weird. Ito lang, ano ba yung Infinity. Anyway, that is the Kata M1. Check it out kung interested kayo sa malaking battery. Not the best for gaming, pero the camera is pretty good. And malaking battery. Masasabi ko. Alright, so gonna refresh the comments. Anong oras na? 11:17. Okay, may oras pa tayo. Hindi pa naman late. Ano na yung hindi pa natin napag-usapan? Oh, next natin is MyPhone, right? Yeah. MyPhone. And then Zopo. Yun ang gusto ko malaman. Tinatanong ni JR Pamizola, pop na pop ba ang Kata M1? Yeah, I like it. Siguro kung yung 9 pop points out of kung ilang pop points siya, I would say 7 out of 9. Yung binawas kong 2 points is because 1 is the price siguro. Hindi siya for everybody, and 2 is for gaming. Hindi siya the best for gaming, but it's still pretty good. Nako yung smart photography, nako. Pop na pop. Sabi ni RBX Chris, pero mas mabangis yung Stormtrooper bonnet. Yeah. Gusto kong bumili nun pare dati, hindi lang bonnet, yung buong jacket, di ba? Kaya lang, saan mo naman susuotin sa Pilipinas yun, ang init-init ngayon. Lumabas lang ako ng, nakatutok sa akin electric fan ngayon, pero lumabas lang ako ng kwarto ko, putya, parang sauna eh. Sabi. Ramdam kita mo. Sabi ni JP Garmay, Kuya Alex, baka pagsabihan ka naman na hindi marunong mag-focus. May marunong naman. Hindi ako marunong mag-focus eh. Sabi ni Ronilo Hazareno, Jiayu G5 quad-core MT6589 4.5-inch OGS IPS screen smartphone. 2 gigs RAM, 32 gig ROM siguro yun. Maganda specs, sana mapag-usapan sa the BTS live. Tingnan natin yung Jiayu. Magbabasa tayo. Pero yun na nga, minsan ini-skip namin yung topics pag hindi likely dumating sa Pilipinas. Pero kung very important topic siya, papasok natin yan. Sabi ni Joseph Benji Chavez, what quad-core, dual-core local brand and model is the most suitable for gamers in your opinion? Thanks in advance. Yun ang anong usapan. Okay, anong pick mo, Alex? Maganda sana yung MyPhone Rio kaya lang yung talaga yung medyo may lag siya yung unang version may lag. I don't know yung second version. I haven't tried the newer version. Pero hopefully the newer version is lag free. Ang problem nung unang version ng MyPhone Rio is sa 2D processing siya mabagal. Is yung personal experience. Sa akin yung 3D version ko medyo nagpe-frame skip ako. Subway Surfer lang yun, bro. Hindi, pero depende sa game eh. I think yung mga tipong Subway Surfer and Temple Run, nagbe-base pa rin siya sa 2D processing chip or 2D style. Hindi siya gumagamit ng GPU basically.
Ang mga gumagamit ng GPU is yung tipong Asphalt 8 yun, mabilis siya sa Mga Asphalt. games kadalasan. Yeah. So, ang maganda talaga sa yung MyPhone Rio, medyo may problem lang siya sa 2D games. I think the new version is better for 2D processing. Nasa kernel lang yun. Baka may problem lang yung 2D processing ng old kernel. You should check that out, pero wala akong new version ng Rio, so I can't confirm. Yun ang masasabi ko. Kasi, basically, what you're looking for gaming is yung 6582 MediaTek processor na 720p display or lower. Pero personally, para sa akin, mas gusto ko 720 na period. Kasi medyo hindi ko malaki na yung mga pixels nung less than 720. Kasi ang distance mo lang naman is hindi naman ganun kalayo, hindi mo na kailangan ng full HD para. Kaya nga. Yeah. The Flare S is one of the popular recommendations. Pati yung Cherry Mobile Fuse, yung Fuse ba yung yung 6582 rin na yung malaking battery. Yes, it's the Fuse. Yan. Sinasabi nga ni JP Garma, you want 4,000 mAh with affordable price, go Cherry Mobile Fuse. So basically, you're looking for the 6582 processor na 1.3 GHz. Maganda kasi yung GPU niya. And then, HD display or lower. Don't go higher than HD, but I would recommend yung HD display. Kasi medyo hindi ako natutuwa pag low res eh. Parang pag tumitingin ako ng pictures, parang wah. Depende rin naman kung anong distance ng. Kasi paano nyo naman, sanay ako dun sa full HD nung Nexus 7. Diba? Ako, HD lang. Sanay ako sa low res, 1024 lang yung monitor ko. Oo nga eh. Hindi ko alam pa paano ka nagsusurvive. Kasi ang dami kong window ngayon nakakasap. Sabi ni Florencio Hosay, oy, si FPJ, happy free comic book day BTS. Yun. O galing si Nico doon. Bukas Star Wars Day naman. Yeah, may the 4th be with you, pa. Yeah. Sa 11 naman. Sa 11 naman pala si kung nagbabasa kayo ng comics ng The Walking Dead, si Charlie Adler pupunta ng BGC ng May 11. Okay. Walking Dead. Ang ayaw ko lang sa Walking Dead, yung series, yung TV series, sobrang drag na talaga eh. Medyo nakaka-boring na. Hanggang sa novel lang talaga ang interesting. Zombie plus love story ko is boring eh. Kasi, mababa naman kasi talaga yung budget nila. Since TV lang naman yun, wala naman silang budget for super special effects na movie stuff. Pero talaga eh, it's more human drama na lang talaga na paminsan-minsan papatay silang zombies. Alam mo gawin nila. Sabi ni Lorenzo, balik lang yung Breaking Bad. Ibalik lang nila yung Breaking Bad. Hindi, okay na yun. Kaya mo na yun. Sabi ni May Lorenzo, Fuse, hanip sa Modern Combat 4. Tama yan. Yeah. Alright, so lilipad na tayo para hindi na tayo masyadong matagalan. Mga MyPhones. Dami nito. MyPhone phones. Yeah. Picture ako. So tayo magsisimula. Doon sa may picture ba ako na like? Sandali. Hanapin ko wow! Wala ko. Si ate, ate. Ate. Meron din ako niyan. Ayan si MyPhone. Sino ba to? Artista ba to? Hindi. Artista. Or random ate lang? Parang Nikki Gill Hindi ko kilala eh. Pero hindi ba usually yung sponsored na artista ni celebrities yung nandito sa poster nila? Galing kay Lopez. Okay. So, MyPhone Rio Lite, this is their parang follow-up to their MyPhone Rio na quite popular, although may mga galit na MyPhone owners katulad ko tsaka ni Mark. Kasi luma yan. Lumang version ng MyPhone Rio na bili namin and medyo lag nga siya. So, MyPhone Rio Lite is a very, very, lower spec version of the MyPhone Rio for 1,000 pesos less, diba? This is 3,999. So 4,000 pesos. Para siyang color Nokia X na Cherry Mobile, clear. What? Yeah. Hindi naman layo na. Layo na. Pero okay. Ang pinaka nabawas ng specs dito, ang pinakamalaking nabawas ng specs dito is yung mas maliit na screen, 4.7 inch. And then mas maliit na resolution, 800 by 480.
medyo may kababaan ng 800 by 480. And then binabarid yung camera at 5 megapixels rear. Parang walang flash kasi wala akong Walang picture dito nakalagay. ng may likod niya. Kahit sa specs, So, bro, walang nakalagay eh. Ganun lang yun. Ganun. Tingnan mo naman kasi yung picture ng phone, wala man lang pinakita sa likod, oh. Siyempre. So mukhang feeling ko wala siyang flash. Tsaka maliit din yung memory at 512 megabytes. So medyo ano ka dyan, kukulangin ka ng konti. Pero Sa akin, 1.3 GHz. Parang Blur 2.0 lang. Pero 1.3 GHz quad-core siya na malamang 6582. So mabilis yung GPU niya, medyo limited ka lang sa RAM. May micro SD ito, definitely, kasi 4 GB ROM lang eh. And then, nandito na naman yung tanong kung pwede mag-install sa SD, di ba? Malamang. Malamang nag-update na sila. Feeling ko natutunan na nila yung leksyon nila, di ba? Yeah. Sponsored by Technoclass yun eh. Baka mag-post na naman ako sa the Technoclass ng MyPhone Rio Lite's biggest flow. Ano lang to? Hopefully kasi okay, yung mga lumang phones ng MyPhone is limited talaga yung SD card install. Hindi siya allowed. Actually, lahat. Oo, exactly. Pero ngayon, since medyo napagsabihan na sila, mukhang alam na nila na mas gustong-gusto ng tao yung MyPhone SD card installs. So hopefully this MyPhone Rio Lite enabled na yan by default. Wala na nung kalokohan na mag-update pa. Isipin mo, gumawa pa ako ng video paano i-root tsaka i-memory swap yung Agua Rio. Diyos ko naman. Pinahirapan pa ako. Diyos ko eh. Gumawa ka ulit ng tutorial paano tanggalin. Gumawa pa ako ng tutorial paano unswap tsaka unroot mo. Tsangin lang yan. Pahirapan na muna. So okay, babasa ako ng comment, mabilis na lang, and then bilisan na lang natin sa ibang MyPhone products. Dito kasi ako magaling mag-focus, sabi ni RBX. Chris, Rainer Lizada says, yung SunTouch Hyperion LX9, ito na lang yung last week mention niya eh. 5.8-inch quad-core IPS HD phablet, 6589 Gorilla Glass 2, 8GB ROM, 2GB RAM. Just saw it recently sa Polaroid store. Sana maging topic po siya. Sige, subukan ko i-research to. Although medyo hindi ako masyadong may alam akong Polaroid store. Maganda ba yung Polaroid brand or SunTouch yung brand For me, oo, pero parang medyo overpriced pa. Magkano ba to? Let's say kaya yung Atom tablet nila 10,000. Hindi, itong SunTouch tingnan natin yung price. Ano yata yan, siguro mga 7,000 to 8,000. Okay, worth looking at. Sabi ni Batuter, maitim ang kilikili niyan dahil tinago. What? Ganun ba? Saan? Yep. What the? Sabi ni Joseph Benji and Chavez, as you mentioned, MT6582 chipset will be suitable gamers. What will the MyPhone Rio Lite be? Very nice for games, despite the 512 MB RAM. I'd say yes. It would be very good for gaming. Medyo pag alis mo sa games though, medyo magsa-swap siya ng memory, di ba? Napapansin niyo yun dati? Yung mga 512 MB RAM na phones, yung pag exit mo sa games, may konti siyang loading ng interface. Natatandaan niyo yun? Parang yung mga widgets mo mawawala, pero maglo-load siya unti-unti. Yun yung typically ginagawa. Yun yung typically ginagawa ng Android. Pag ubos na siya ng memory, papatayin niyo yung widgets mo. Di ba? Papatayin niyo yung ROM mo or whatever. Normally for frames per second ng games, walang problema, mabilis yan. Pag exit mo ng game, doon siya maglalag kasi naglo-load siya ulit ng interface. Yun lang doon. Pero I think kaya naman niya. Pero hopefully, maka tayo ng review unit or something. My phone senpai! Pero ako, ang one question ko lang dyan is, parang mas gugustuhin ko yung isa yung Rio kaysa dito. Kasi, sipin mo for 1,000, ang laki nung binaba mo from resolution, from camera, from memory, di ba? Malaki.
Well, kasi may mga tao pa rin na gusto yung kulang talaga yung talaga yung mas importante yung price kaysa mas importante yung bawas sa price kaysa sa specs. Yeah, May mga consumers pa rin talagang ganun. So, meron talagang ganito for choice. Pero personally, I would add the 1,000 pesos to get the Rio. Yeah, ako din. Medyo malaki yung difference mo. Kala ko nga kala ko nga parang smaller version siya ng Rio eh. Malaki binawas eh. Light pala talaga, light version. Light talaga. Ano pa ba? Sabi ni Arbex Chris, ang pangit na nga ng MyPhone Rio, may light pa. Paki-explain. Oh, wow. Ang hard na, no? Kuya magmagalit. Sabi ni JP Garmay, Kuya Alex, count me in po. Old version din ng Rio, nabili ko. Wow. Dapat meron tayong hashtag eh. Hashtag, justice for MyPhone Rio. Mga ganun dapat, di ba? Yeah. Oo nga, no? Ayaw ko sa Twitter. Sabi ni Rainer Lizada, MyPhone Rio Lite, same epic fail siguro ng iPhone 5C. Wow, grabe ka naman, kuya. Sir Alex, sabi ni JP Garmay, hindi na maka-move ng app sa SD. Ang MyPhone Rio Lite, patay tayo dyan. Baka may update, tapos may version 2. Hindi lang, tatry ko. Meron kang Rio Lite? May Rio Lite ka? Ay, Rio Lite ba? Kala ko Rio. Hindi, Rio Lite. Rio Lite. Baka update na lang ulit, magantay na lang ulit kayo. May nakita daw si Ronilo Hazarenos na Giayo sa locally, pero hindi pa yung ata yung unit na hinanap niya. Anyway, sabi ni Kin Carlo sa Legumba, maraming magandang phones under 4,000 sa Toot Mobile. Nilingan ko na ng sensor para hindi na tayo maano. Anyway, bilisan na lang natin, baka maubusan tayong oras. The next two phones ng MyPhone is the ito na naman, Ocean Pro. Actually, mas mataas pa rin yung price nito kaysa sa MyPhone Rio. Kaya ano pa rin eh. Parang mas recommended pa rin yung Rio talaga. Nasaan na ba yung kodigo ko ng nitong Ito yung anatomy ko. Yung anatomy ko. Anatomy. Anong anatomy? Ano meron? Yung anatomy. Okay, itong Ocean Pro, tingnan niyo yung presyo 7,000 pesos ito. 7,000 pesos. Dinagdagan mo ng 2,000 pesos. More or less, mas maganda pa rin yung specs ng MyPhone Rio. Pero pag-usapan natin, mas malaki kasi yung screen nito eh. Yan o. So, we have 5.5-inch QHD. Hindi siya HD, it's QHD. So, that means it's 960 by 540 pixels, IPS display. Android 4.2 Jelly Bean, 8 megapixel camera with flash. 2 megapixels front, so pareho siya ng MyPhone Rio, pero syempre, parehong megapixels, hindi natin alam kung parehong quality. 1 gig RAM, 4 gig ROM, micro SD. Hopefully may micro SD installs na naman, di ba? And then 2,350 mAh battery. Wireless display, so meron siyang Miracast na wala namang gumagamit, pero everybody wants to have Miracast. And then OTG capable siya, USB OTG. So, ang pinaka number one dito is malaki yung display niya, right? Yeah. Sabi niya may magic camera siya, professional audio power amplifier, hindi ko alam kung ano yung sabihin nun. And then super narrow frame design. Mas mahal pa rin siya sa Rio eh, kaya bali wala sa akin yung mga parang terminology nila, di ba? So that is the MyPhone Ocean Pro. Lilipat na ako sa Iceberg Slim. Pero kung may tanong kayo sa Ocean Pro, i-comment nyo lang mga koy. Alright, dito mas interesting. This is MyPhone Iceberg Slim. This is yung Iceberg kasi yung kanilang parang, di ba? Premium phones, parang ganon. Yeah. Yeah. This is parang a mini version of their Iceberg. Meron silang Iceberg Mini and then may Iceberg Slim. Paano? Iceberg Micro, Iceberg Nano, ano pa ba mga maliliit na naisip nyo? So this is Iceberg Rio. This is 7,999, which is basically 8,000 pesos. 1.3 GHz quad core, so pareho yung processor ng MyPhone Rio. 4.7-inch HD IPS. I like the screen size. Gusto ko yung decent 4.7 na HD for
one-handed texting. Yun lang talaga yung habol ko eh. Pero for gaming, mas gusto ko mas malaki. Android 4.2, 8 megapixel camera front, rear na may LED flash. 5 megapixel front, so mas mataas yung front camera niya. 1 gig RAM, 4 gigs RAM, micro SD. So hopefully may micro SD installs din ito. Medyo mababa yung battery, 1800 mAh. So may magrereklamo dyan, sigurado lang. Pero ang pinagkakamalaki niya is 7.8 millimeters lang siya. Yeah. And made of aluminum yung frame. So as usual with Iceberg devices, aluminum built siya. So medyo high quality, ano ba? Premium design. Tsaka may ate dito sa screen. So maganda siya dahil may ate, di ba? Tamo siya lang yung may ate, di ba? Oh, walang ate dito sa ano eh. Ito may ate lang kaya hindi mo kita eh. Sobrang pixelated na. So 8,000 pesos. I think this is the most affordable Iceberg version nila. Tsaka stock ha. Stock yata to. Ganun ba? Baka naman ano lang, yung mock-up lang yan. Hindi, anatomy. So may Miracast din siya and may OTG. So medyo, at least kung masasabi natin kung ang magandang ginagawa lagi ng MyPhone is laging OTG capable. Yun ang masasabi ko. Alright, so I'm refreshing my comments kung meron tayong pag-uusapan dito sa ano. Puro Jayu. Kailangan pag-usapan na natin si Jayu pag daming comment eh. Dali lang, okay. Sabi ni Kenneth Clemente, umabot ako? Yes sir, umabot kayo. Sabi ni May Lorenzo, #recall. Sana siguro. So MyPhone Rio to pare. RBX Chris says, 4,000 pesos kung ganun lang din ang specs, bibili na lang ako ng MG model kit. Wow! Master grade. Bigat. Anong scale? Gusto ko ng SD. Gusto ko yung ano eh. GB. Sabi ni Batuter, Dragon o Gorilla ba ang glass ni Ocean Pro? Pare, hindi naman. Normal glass lang to pare, di ba? Alin? Itong Ocean Pro, hindi naman Gorilla Glass or whatever ito, di ba? Normal lang yan. Tsaka hindi nag-Dragon Trail lang ang MyPhone. Never ako nakita ng Dragon Trail ng MyPhone. Gorilla Glass. Gorilla Glass sila. Recently ko lang naman pinapansin si MyPhone Senpai eh. Kaya hindi ko natatanda kung may sila scratch resistant glass sila. Pero parang wala nga. Sabi ni Reyna Lizada, SunTouch LX9 is 9,990 daw. With free flip case and hard case. Tignan na, i-research ko nga yan. Very interesting yan mga kuya. And then yung brand na rin ng SunTouch. Interesting. Wait, with free 3,300 mAh power bank siguro yun. Flip case and hard case. Grabe naman. Baka naman yan, baka naman may daya yan, kaya sobrang ganda ng power bank lang? Okay lang yun bro. Kasi yung Hyundai tablet nga, pare MP3 player eh. Hindi, pero mataas yung specs niya eh. For 10,000, for 9,990. And then may free stuff siya. Baka naman gawa sa sa papel. Sabi ni JP Kermay, Razer 2.0 is only 7mm and gets what? 6,299. Yari. Grabe, yari tayo dito. Magagalit si MyPhone Senpai! Kin Carlos Saligumba says, si Mami Junisha yung ate sa MyPhone Iceberg Slim. Hindi, di ba si Pacquiao sa sa SKK ba yun? Yeah. ZHNK? Tama ba? Ayun, wala siya. So, yun ang ating MyPhone stuffs. Kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang. Uy, hindi nakita to sa doon sa graphics ko, natakpan ko yung logo ng Kata eh. Wow. Kata Teddy Bear yun eh. Hindi nakita kanina eh. Yeah. Natakpan ko ng graphics kanina eh. Anyway, ang last topic natin, wow. We have time to spare pa. Last topic natin is the Zopo ZP1000. Hanggang ngayon, nalilito pa rin ako sa Zopo and Oppo Pare, akala ko THL eh. Kaya ako nga din eh. Actually, yung
Kasi guys, kung makikita niyo yung Facebook page ng Novotech, ang dami na sinashare na device. Sobra! Just pag tinignan mo palang mabuti, iba-iba pala ng brand yun. Nakakaasar. Alam mo, dapat baguhin nila kahit paano yung graphics eh. Kasi nalilito ako eh. Diba? Gawin nila yung graphics na... Okay, yung Oppo, gawin nilang puti yung background. Yung Zopo, gawin nilang blue. Pero kahit ganoon, mas magigets ko eh. Nakakaasar lang talaga. Akala ko THL talaga eh. Kaya nga ako din. Bad trip. So may bagong product si Novo 7 Tech. They're bringing in the Zopo brand, which is actually very rebranded ng ibang brands natin dito sa Pilipinas, di ba? I think the original, both the original and the 2.0 Omega HD is a Zopo, tama ba? Yeah. Zopo, tama. Zopo rebranded ang Omega HD. So ito na yung brand na pinanggalingan ng Omega HD. It's now being brought by Novo 7 Tech sa Pilipinas as the original Zopo brand. Hindi ko lang, normally sasabihin ng local brand yan is pareho sila ng OEM. Pero mayaman ng pag-usapan yun. Huwag na natin pag-usapan yun. Pero very promising yung mga Oppo devices. Yeah, Oppo? Yeah, that's true. Yeah. Wala naman ako. Hindi naman ako. Oppo. Yung Zopo, yung sa Oppo hindi ako in-invite eh. Kaya pack them eh. Zopo ZP1000. This is another octa-core. Hindi pa sawa si Novo 7 Tech sa octa-core eh. Alam mo yung specs nito? Hindi ba ito yung Star Hindi Mobile? siguro no, kasi 5-inch Kamukha niyo yung Star Mobile, yun yung octa nilang isa? Yung 6-inch, ano pangalan nun ulit? Teka. Diamond D1? Z1. Anyway, pero 5-inch ito, hindi siya 6-inch kasi 6-inch sa Star Mobile eh. Pero kamukha sila ng likod. Anyway, Zopo ZP1000, octa-core 1.7 GHz, 720p IPS display. Makita niyo yung specs dito ng konti yan. IPS 720. Diamond X1, bro. Diamond X1 yun. Pero mas maliit yung screen nito, 5-inch. Yung Diamond X1 is 6-inch. Android 4.2 Jelly Bean, 14 megapixel back, 5 megapixel front, 1 gig RAM. So hindi siya mas maliit yung RAM niya sa typical na mga octa-core. 16 gig ROM, so medyo malaki-laki yung ROM. Pero feeling ko walang micro SD, walang sinabi. Diba? Wala na yun. USB OTG capable. 2,100 non-removable battery. So this is the reason why feeling ko walang micro SD. It's not removable yung battery, right? Buti hindi nasa nakalagay Hindi, 2,000 mAh Lion, rawr, built-in. Lion. Ano ba sasabihin ko? Dual SIM siya. So feeling ko parang, nasa na ba yung Infinity? Ayun, natago sa sa Kata na teddy bear. What the fuck? So feeling ko parang yung MyPhone, yung Iceberg, Omega Infinity ko, dual SIM na retractable yung SIM tray, pero wala rin micro SD. Micro SIM to sigurado, bro, no? Oo. Pero nakasulat dual SIM. Ito. Feeling ko, basing from this icon, feeling ko isang regular SIM lang isang micro. Tingnan mo yung picture, diba? Yeah. Kita mo na. Alright. Dual SIM, and then ang pinagmamalaki nila is it's very slim at 7.2 millimeters. So manipis siya. Although parang hindi siya manipis dito sa picture. Ang ganda nga ng market sa baba, bro eh. Nakita mo. May pagka-boxy ang dating. Looks promising. Thinner than the iPhone 5S. Okay. Marami nang thinner than iPhone ngayon eh. Kahit yung Galaxy, di ba mga mas thinner na ngayon kaysa sa iPhone. Anyway, that's the Zopo. Wala pa silang sinabing price daw. How much would you pay for the Zopo ZP1000? Hindi ko siya ni-research sa yung price sa labas. Kasi usually malaking binabagong price sa Pilipinas, di ba? I'm guessing nasa 10.5, mga ganon. May naka-launch na bang price? Wala pa eh. Wala pa sinabi si THL, si Novo 7. Hindi naman ako in-invite sa THL event eh. Nakakalito talaga eh.
Zopo din pala yung Blaze 2.0 na kinayamanan ni ZV. Sabi ni Rene Rizada, kung paano po yung THL, Oppo, and Zopo under Novo 7 Tech, I think SunTouch is that to Polaroid. Okay. Pwede. Okay. And 3,300 mAh battery po talaga, not a power bank. Okay. Kasi sabi mo, free 3,300 mAh battery. Kaya naloko ako eh. Sabi ni Batutor, iMobile ata si Omega HD. You might be right. Baka nagkamali ako sa aking pagkatanda. Anyway, that's the Zopo ZP1000. Wala pang price eh. Pero actually Zopo siya, guys. Tapos parang iMobile yung kapareho niya. Okay. Another rebranded. Pero based dun sa OHD ko dati, tapos yung mga RAMs na ginagamit, parang Zopo siya. Okay. So yun yung Zopo ZP1000. It's not a very interesting phone except for the 7.2mm sa totoo lang eh. Maybe interesting yung 14 megapixel camera. Kasi technically ang octa-core na 6592 can handle up to 16 megapixels, pero may mga specs sheets na nagsasabi hindi kaya. Hindi ko alam kung ano talaga pag paniniwalaan ko eh, pero naniniwala ako na up to 16 na siya. So possibly tama itong 14 megapixels. Pero ang liit naman ang difference from 12 to 13 to 14 eh. So baliwala din eh. I don't know. It's not very interesting to me, this ZP. Ang daming THL na octa-core eh. Diba? Ang dami ring Cherry tsaka yung SKK Kraken, hindi ko na nga tinapik ngayon eh. Tinanggal ko na sa topics eh. Wala pa ring price yung Kraken eh. Pero ninano nila. Release the mukhang hindi dati parang 8,000 pesos yung sinabi nila pero mukhang babaguhin nila eh. Pero hindi naman interesting kasi full wide VGA display, nakakaasar. Sobrang pixelated mo dyan. Nakakatulsar ka sa ano. Para ramdam mo daw yung octa-core doon, bro. Ang bilis ng 3 pixels gumagalaw nun. Anyway, nasa Zopo ZP1000, ilalabas ng Novo 7 Tech. There's no price yet, so kalimutan na natin yan. Anyway, re-refresh ako ng comments. Mamaus ako, wala akong dito, inumin dito. Namamaus ako ng konti. Use the force. May nagsabi ng Ramos i9, actually. May sasabihin ako doon, pero asan ba yung... wait, nasaan napunta yung comment ng Ramos i9? Shit. Nawala. What? Baka dinilit. Anyway, so that is the Zopo ZP1000 from Novo 7 Tech. Ang sipag nila magpasok ng brands. Yun ang masasabi ko. Tsaka ang galing nila kung paano nila kukuha yung mga ganung brands dito. O nga no. Kasi kailangan mo ng licensing dyan eh para mapasok mo talaga yun. Tsaka kailangan mo kausapin yung brand para pumayag silang daling ka dito. Diba? Yeah. Under ng name nila. Yeah. Wait lang. Nag-scroll ako kung baka hindi may na-miss akong comment. Kaya Novotech, kung narinig mo kami, OnePlus. Notice me. OnePlus lang pwede na. Novotech senpai, please notice me. Alright. So that is our news of the world. Lilipat na tayo sa ating rapid fire news. Rapid fire news. Powered by NFC. Ano nga ba yung ano? Parang, anong phone yung recently may NFC na... Kalimutan ko. May gusto kong bilhin na may NFC na. Never mind. Mobile Octa. Hindi Octa eh. Ano nga ba phone yun? May nainganyo akong bumili ng NFC recently. Anyway, rapid fire news. Meron tayong 3 rapid fire news. Actually, tinanggal ko na yung iba para hindi tayo masyado mahaba. Amazon is looking into selling their own Amazon phone. Wala akong picture dito. Pero it's gonna use a quad-core Snapdragon processor, 4.7-inch 720p display, and it's gonna run a forked version of Android that runs Amazon App Store. This is very interesting kasi usually mas mura yung devices ng Amazon. Yung mga Amazon tablets are very, very
cheap, very, very affordable. Ang problema lang, Amazon App Store only. And ang problema, Amazon App Store does not work in the Philippines. Even if install mo yung app sa Pilipinas, hindi mo pwedeng gamitin yung app kasi malalaman niya, Pilipino ka, fuck you. So, Racist. hindi mo pwedeng gamitin. Pero usually mura kasi yung Amazon devices. Ang magagawa mo dito, if you actually buy one, you should root it and install yung typical ROM with Google services. Pero I don't think it's worth it to do that anymore. I mean, the daming murang phones So anyway, Amazon is looking into building their own phones, which is new because never pa silang gumawa ng sarili nilang phones. Picture ako yan. Picture talaga. Sabi ni Florencio Husay, so lahat ng Novo 7 Tech equals Zopo? Hindi, maraming, kasi yung Novo 7 Tech, marami silang pinapasok na brands. So may una nilang pinasok is, well, Novo 7 meron din silang mga tablets, di ba? So Novo 7 tablets, they also brought in THL, which has a lot of octa-core and budget, very affordable phones. They also brought in Oppo, and now they're bringing in Zopo. So maraming brands under Novo 7 Tech. Sabi ni Ronilo Hasareno, mga bossing, masama din yung ibang brand smartphone kahit walang bigay na ano? Gusto nila isama daw yung ibang brand. Yeah, tama naman. Mahirap lang kasi, usually kasi gusto namin, meron kaming napapakita sa audience na phones. Kasi my personal preference is kung pwede lang laging may hawak kaming phones na pinapakita sa inyo, the better. Kasi hindi naman pwedeng nagbabasa lang tayo ng specs, di ba? Yeah. Nagbabasa lang tayo ng specs, maganda mag-Facebook na lang tayo, i-post na lang yung specs, di ba? Maganda yun talagang may personal experience kami dun sa phone. Saka nakakapagbigay kami ng mga personal thoughts namin. Exactly. Yun. Hindi kami my personal preference dito talaga mas gusto ko meron kami actual phones if possible kasi kung specs lang pag-uusapan natin pwedeng i-post na lang namin yan every time So ganoon lang. Di ba? Kung ako nalagay ito maganda na to, di ba? Parang ganoon. Ang maganda din dito kung specs ang pinag-uusapan dito, we discuss yung good, positive and negative ng specs. Yung ano doon, kung comparing price or whatever, yun talaga. So basically discussion. Yun nga daw, katulad ng Polaroid smartphone. Polaroid, may event sila noon kaya lang nawala yung hindi ako na-send ng hindi daw ako Polaroid senpai, please notice me. Next rapid fire news is Google might replace the Nexus line with Android Silver line. Wow. Silver. Yak ako. I don't know. Nexus line definitely stands for good stock Android, very affordable devices. I don't know what Android Silver will stand for. Is it? Ang sabi nila, ang Android Silver daw is a more open platform for a lot of manufacturers. So kasi ang Nexus line dati is ang isa lang yun tapos makikipag-negotiate yung Google sa isang manufacturer to build one Nexus phone, di ba? Yeah. Yun ang problema because there's only one Nexus phone, there's only one Nexus tablet most of the time. Ang Android Silver, they're aiming for parang an SDK, I don't know, a requirement for manufacturers to build this Android Silver line, but they can build as many Android Silvers as they want. Wow. So, kunwari, ano ba ako? Sabihin na natin ako si Zopo. Hindi ko kailangan makipag-negotiate with Google. I just need to follow Android Silver protocol and build my Zopo Android Silver whatever. Kahit 3, kahit 5, whatever. Any brand can do that. Supposedly, that's what they're aiming for sa Android Silver. That means it won't be a Nexus line, it won't be a Google-branded phone, but it would be an Android Silver phone. Yun ang maganda dun because it will probably have stock interface and all that stuff. Pero, mamimiss ko pa rin yung Nexus because I'm a big fan of the Nexus line. Sobrang, they're just, they're Android done right. Yun ang masasabi ko. Android done right. Yun. Yeah, correct. So the last piece of rapid fire news is yung para kay Jam. Samsung
launched their new Galaxy K Zoom phone. Jump on, Actually, jump on. Very interesting ito. Hindi ko alam kung may picture ako eh. Parang hindi ko natandaan kung sinave ko kung saan eh. They're launching a new camera, a phone camera phone. Yung actually yung phone niya may zoom talaga na lumalabas talaga yung lente. Pero hindi na ganun ka-bulky as the old ones na may grip pa tsaka may ano, di ba? Yung hindi mo pwedeng isaksak sa bulsa. This one kasya nasa bulsa, although medyo may konting curve pa rin, makapal pa rin siya ng konti, pero hindi na sobrang kapal. It's a 20 megapixel 1/2.3 inch BSI CMOS sensor. So 1/2.3 inch. Yun yung typical cheap point and shoot sensors. Ito. Ito 1/2.3 inch ito. Na sensor. So this is it's gonna use pretty much the same sensor as a cheap point and shoot. 1/2.3 inch. So decent size sensor. Yung Samsung K zoom, pero it's not the best sensor out there because there are bigger sensor out there. The bigger the sensor, the better. 10 times zoom, 4.8 inch 720p display, hexa-core processor. Yeah, wow. Di ba may quad-core tapos hexa-core na. Wow, such website. Hindi ko alam yan. Di ko rin alam to. So, hexa-core processor is a quad-core plus dual eh. Quad plus dual yan eh. So, mabilis na quad and then pag kailangan yung bagalan pag hindi niya kailangan ng processing speed, babasok siya sa dual core. LTE capable, yun ang pinakagusto ko dito, LTE capable. And then it's priced at 499 euros. Teka lang, convert natin yun. Magkano yun? 499. Nasa 20 mil ata to. Teka lang, yan, converting. Wow! 30 mil ang puto. Huwag na sabihin. Hindi, ayun yung mga budget ni Jom eh. Basta kita mo ito, 30 mil, wag na. Tangin lang yan. Jom, okay lang yan eh. Mayaman yun eh. Hexa-core puta. Inyo na yung hexa-core nyo. Ayoko na dyan. Tangin lang yan. Sa akin, questionable lang sa akin dyan kung gaano siya kakapal. Just kasi kung makikita natin picture, di ba? Parang may nakalubog na... Sa pictures niya, oh yeah. Pero pag lumubog yung lente niya, hindi na ganun kakapal. Yeah. Mas manipis siya kesa sa lumang zoom. Yun na lang masasabihin natin. Maano dyan, talaga importante. Yung zoom naman na isa, batot eh. Kailangan magdala ng camera ang bag doon. Sabi ni JP Garmay, Zopo ZP1000, 1 micro SIM slot, 1 nano SIM slot. Nano SIM? Seryoso yun? Ba? What? Nano? What? Seriously? Hindi naman siguro. No SD support. Such no for me. Well, yeah. Mag-USB OTG ka daw ko, yeah. Teka lang. So mag-ano ako ng comments one last time. Pero yun na ang ating affix for the FIFOs. Okay. Comments. Yeah, mahal naman nung K-Zoom na yun. Grabe naman yun. Bibili na lang ako ng matinong camera po siya. Yeah. Bibili ako ng mga 30 zoom. 30 times zoom ko. Kahit AAA pa yung battery niya. Sabi ni Batuter, mukhang nasa 14 to 15K yan si ZP1000. Holy crap, ang mahal. Sabi ni Florencio Husay, pwede na lagyan ng Apple logo sa likod. Poof! May iPhone ka na. Which one kaya? Zopo yata yung sasabi niya. Hindi naman sobrang kamukha. Well, medyo lang. Sabi ni May Lorenzo, hawak na ba ng Lenovo yung Star Mobile? Well, I don't know. I don't think so. I don't think so. Kasi kung hawak ng Lenovo yan, hindi na nila ako kilala. Kasi, I broke up with Lenovo Senpai dati pa eh. hindi ko gusto yung PR nung nag-handle ng HTC tsaka Lenovo. Yeah, sabi ko kay HTC Senpai, fuck you! Alright, so I guess that's it. Oh, siya, tama-tama. Alas 12. I guess that's it for the show, guys. I'm Alex from... Ano mo sasabihin ko? Justice for... Puta, parang wandugo Parang ano yan? Parang ano? Ano ba yan? Wait. Nakalimutan ko ang pangalan. Parang ampatuan yung dating niya na pula.
Product red. Wala pa lang ang paton, masa hopefully walang maano doon. There's no, hindi ko pinagtatawanan ng Ampat 1. Anyway, may comment pa dito. Sabi ni Kenneth Clemente, JSM, such website. Alright guys, so I think that's about it. May the 4th be with you na. I'm Alex from technoclass.com. On behalf of our host, Mr. Nico Guarte from Nick Droid Gazette, and Mr. Mark Blanca from The Rogue Writer and TechSnip, and ano pa ba? Ano yung isa? Kalimutan yung isa. The Pylon, tuloy po ba yung Pylon? The Pylon Times. Yun. Not enough. You must construct additional pylons. Sabi ni Reynolds Sada, Galaxy K versus S4 Zoom, alin po kaya mas kasya sa bulsa? Mukhang mas manipis yung Galaxy K. So mas gusto ko na yung Galaxy K kung sa bulsa lang din. Galaxy K. Alright, so on behalf of our hosts, Mark and Nico, I'm Alex from technoclass.com. That has been the Big Time Show. Thanks very much for watching, and we'll see you guys hopefully next week. Hopefully nasa MyPhone ako. Hopefully madalagang laptop at hopefully may internet ako. Bye. I'll see you guys next week. Dapat sad yun. No? Such what? Sad yun. Justice for MPBU. I know. Alright. See you guys. Bye guys. Bye guys.